Hi guys, this is Edward, your tech support. Ngayon meron tayong review about dun sa mini wireless keyboard na pinurchase ko online. Bali, check natin kung magandang klase yung na-order natin sa online, no? Tsaka JNT Express, mabilis mag-deliver. So guys, open na natin para makita natin kung maganda yung ma-purchase natin na mini wireless keyboard. By the way, compatible siya sa Windows, Linux, Androids. Okay, open na natin. Bubble wrap. Open na natin guys. Manual, mini keyboard, battery, USB cable type A and type B for charging. Bali guys, dito natin siya i-charge. Yan, connect nyo lang dito kung gusto nyo siyang charge pag nalobat. Ito, pwede mo naman itong isaksak sa computer, sa USB ng computer or laptop. Open na natin. Bali, plastic lang siya. Smooth naman yung yung button niya. Bali guys, ito yung yung USB na i-connect natin sa mga devices. And by the way, sa mga devices na compatible tong mini keyboard natin, pwede siya sa laptop, desktop, tablet, Xbox or PSP, PS3, mga ganon, mga console games natin. So isasaksak na, ikakabit na natin itong battery. Yan. Then ang power niya guys, dito. Ano na lang yan. Yan. Power na siya. Then makikita nyo rito sa sa orange na to na nagbi-blink siya. It means hindi pa siya connected sa device na ikakabit natin. So itatry ko itong ikabit ngayon sa desktop ko. Yan, tumunog na. It means connected na siya, no? Ngayon, ang ipapakita ko sa inyo, itong pad na to, ito na yung magiging mouse nyo. Wait lang guys, itapat ko muna sa computer para makita nyo rin na functional yung ating mini keyboard. Ngayon guys, gagamitin na natin itong mini keyboard sa desktop natin, no? Bali, hindi tayo gagamit ng mouse tsaka keyboard dito sa desktop. Simulan na natin. Dito sa taas, ito yung mga shortcut buttons natin. Meron siyang left and right na click, mute, mail, tapos media player. Sa kabila naman, search, browse, internet. Tapos itong dalawang bilog na to, ito dito sa kanan ko, ito yung arrow key nya. Pwede kang mag page up, page down, tapos yung gitna, it's okay. Then yung kabila, meron tayong, kung mag-open ka ng media or mga music mo, pwede ka dito mag-play, may volume, tapos may fast forward, backward, yan. Dito mo lang i-click yan kung mag-play ka ng media. Then dito sa gitna, ito ang ating pad. Yan, makikita nyo yung ating pointer. Yan, working. Ngayon, try natin mag-open ng browse. I-click lang natin itong
button na to, itong bahay na to. Ito yung icon na yan, yung bahay na yan. Okay. Yan. Open na kagad yung ating browser. Exit tayo. Then, punta naman tayo sa media player. Dito sa taas. Click natin to. Yan. Open na kagad yung ating media player. Mabilis talaga tong ating mini keyboard mag-response. By the way, 10 meters ang kanyang distance. So, responsive pa rin yun kahit na ganun kalayo. Dito pa lang na malapit ako, ano na kagad eh. Response na agad eh. So, close natin to. Try naman natin ngayon mag-open ng MS Word. Tignan natin kung makakapag-type tayo ng mabilis. Kung hindi siya naglalag. Yun guys, sumusunod lang siya sa aking pagta-type. Okay din yung ating typing. Tsaka smooth yung ating buttons dito sa mini keyboard natin. Okay, isa natin. No. So, meron din siyang backlight. Ito, click natin tong FN, tapos dito yung F2. Yan, di ba? Color ano siya, green, blue, red. Na natin. Makikita nyo guys, bali ergonomic naman siya kahit na plastic. So kung meron kayong katanungan about dito sa ating mini keyboard, comment lang kayo para masagot natin kung ano pa yung mga ibang katanungan nyo rito, kung ano pa yung mga ibang functionality ng ating mini keyboard. So that's all guys. So see you to my next unbox video. Bye.